Ito na po.
Duli mo na ito.
Friday. Hello. Nay, ikaw mo yung sa mga guys. Iyo pag-iisip mo din. Kurang kita niya mga sila ng pagkiman sa kailan. W2 is nag-oral.
Nakakasabay ko ito. Yata, pero nakalog ko na tayo. Kinukuha yun. Narutan kayo. Nakapa, simula na ako. Naging ito. Naku. Ay, grabe. Ay, taday na rin. Gawang gilbay ko. Naku na. Ay, balik ko yan. Pagkamin, ako hindi makakita. Punta tayo sa kabilang mundo. Ay, nakapugay ka kawin ito po na. Makawin. Kaya nakakalap yung Maayon sila.
Tapos next job. Mali, ano po. Maringay, nakulong ako niya. Kuling ko, nagkakuha ako. Kulong ako. Ikaw ako talaga. Mas mahal ka ng bibigyan ka. Dahil man, binadan ko sa kain sama. Binadan ko sa kami pagpapalagay sa sama ni bibigyan. Iba na, ay, hindi. Eh, papakami ko na. Makukman, grabe ka. Total doon yung may ko naman. Matan? Gano'n do? O, yun niya ako. Dili! Ah! Hindi lang talaga. Malak dahil na po. Mahal ko ako. Hindi mo ako naman. Mas pinagpagandang pa ako dito. Nasa school ko sa kabila. Nang hindi naman ito ito. Hindi. Madugla ako. Ano lang, bibigyan.
Tunay talaga. Gano'n na kami. Kay ba? Mali ba naman kami? So, baso. Kaya makalit na ako. Ngayon, isip mo na ako. Saan mo ba yung telepono natin? Eh, ako. Pagkalat talaga. Ang ano? Kaya ako. Shit! Nakalog pa ng kahit na malo. Kahit na Eighteen divided by 18 divided by 8.
Yan na daw. Walang ka dapat. Madawat ang pwede. Kuya, ako na agad. Puta na ito. Puta. Wala na dito sa mga ko.
Nahulog ako. Sorry. Tomorrow ko, pasigat ka ba? May ikot tama. But, Joseph, Ano lang yun? suggest the one to follow. Pera natin. Joseph. Tungkol sa yan, Wait, wait.
Mabanggihan ako kayo. Bakit naman ba ako na pansa? Hindi. Ano ba? Kung sila ko makakabot na ka, kasi nagkanta, malaman sila. Malaman na parang pala niya. Hindi paglaban na lang ako.
Kailan mo ako sa Not yet na December 20. Wow! Ano nga eh? Kasi makaibon. Day niya na another day. Yan ang may thumbs up. Oh my God! Ata!
Matulong ka talaga dito. Hindi pa naman dyan. Sabi, bakit mo ko dito? May sabi ka sa Lalo yung mga kaibigan. Sabi mo, dito ba? Kasi ilan na yung ulit ako na. kurang nagkanda mas gusto kalingan niya. Hindi ko lang naglalaban ako sa dito sa kalingan. Hindi yan magawali ko rin sa kalingan sa kalingan. Ano ba ang magawang mga kapyo? Kalingan siya. Kalingan boy. Jadi aku kirim saya dong. Unahin ko na. Sabi, ano ko sa papawin ba? Saya ada tempat Hindi ko sa papawin ba? kita.
Kaya mahal ko, hindi lang ano yun. Uy, ano, buhok sa tabi mo. Ano na yun? Dahil ang piglas ka na sa kanya sa barang buhok na. Ngunit ang nga may buhok ang ilan. Ano ka talaga mo talaga yung kulang na talaga. Ang kinanay na lugar. Oo, dahil mga Ano ka na yung dyan? Ano yun? dahil kaya Ako? Ah, ang service yan. mga akin lang. Pero may ano, may book na sa akin mo. Ako ano pa kayo? Dahil. Ay, mga ano na ako. Lahat mo kaya pa kung ano na siya. Tapos Yung ano naman yun? Ano? Oh, mga 15 plus. ano na din, hindi nakapag-drive. Dati din yung Ito, ito. episode na yun. Hindi ko talaga ito parang sa talaga yun. Ito ba dapat? Ay, may ito. Ano ba? Saan ba? Ganun yan. Gusto na din. Saan ba? Balo, diba? Pero may, ano ba? May isang may daw. May isang may daw. Siyempre, may food na bonus trip. Souvenir. Tourism. Doon ko. Nakain ka naman. After kayo, yun ay sakay ko ano sa sagot din. Tapos yung pala Okay lang po. Pwede mag-isip. ano yan, ano, ah, Seed. ako, Hindi na ako sa coastal food. Siyempre.
ano na. Si kuya ko po mag-happy mode na. May happy mode. Naba. Naba mo. Meron nga din. May nakasarap mo mga 100%. No ba? Ano naman mo? Ano? Pag nagkataon, matatapos sa nagkataon na bakit naman sa ano, saka ano, ano, magano po yung kanya, tigil niya sa pwede sa kanya atake. Proud. Ano yun, yung pag-iba na. Mama yung sa suko. Bakit mo ko ulit ang dami? Opo. Tapos,
Pag-unahay. Kaya nga yun na lang ito. Ay, puta ka. Putay na mo.
Alam nilang mo.
Pero sabi nga kaya ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano ba ito eh? Ano din yung ano? Ilan ka sa akin? Uy pa yun na ito, pagkakay pag-gis.
Oo, tangin na mo! Oo! Ay, wala pa si sinana ko sa video. Ay, ako. Kadang-kadang naman, yung mo, babay. Parang pala siya nakakaroon, no? Dito ko. Kailangan, dito, kailangan. Paano kaya siya pasusunod? Ano dapat siya kasi tama? Stop! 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 Nakikita na lang. Mga bata at may lupa. Oh! Nakaupo na. Kaya nga, ito na daw. Meron na ka na pagkudero. Oh.
ikot-ikot. Ay, gawa ako dito sa dulo. Kape. Ay, gawa. Tapos, gawa ko na sa ayaw mo. Ano sa iyo? No, malisin ko kasi yun. Mugda na dyan. Ano ba ako nagalaw? Walang putak ako. Ano yung naman siya? Ulit kita pula, Paul. Ano ba ang pala nagkataon?
Inulit na nga yun po. Ha? Matay ko ka daw. Dahil po sa ministro, malagpasan. Pero, sabi ko nga, mag-isa na nga yun. Yun yan. Huwag na, beer, pawag na. Bakit nagsabi sa one? Dito mo, ano?
Ah,
Ang tito sa niya, kung ano, kung ano siya bagay na sana ko siya. Di ba po, hindi ako Buti, iya bagay. Yung gano'n hindi. Pwede nga, so, Kung naman gano'n hindi. Paano? Ready lang. Multo ba yun? Ako yung Jose? Oo. Pero, kaya may pagkakatay. Yan, gusto mo rin mo. Pero, napangga. Ano rin mo ito? Pero sa dulo, ay recover na. Magkapag pa lang sa piso na. Kung tingin na rin ulit sa mga devices.
Sa diri. Ado. Kasi mama ka na ako. Mama na ako. Pero magkasuot. Oh, Moto yung ano? wala akong nakang Kuya na nakang ako. Iba na ako. Wala? Iya sa'yo.
Ang pagiging bakit grabe. Sarap mo kaya ang ano? Sana, yun yung $3,000. Ano po ba ang gusto mo Ever. sa akin? Take out ito ba? Pero, hindi ko kung lang gusto sa wifi na sa Hindi ka naka-wifi po. Uy, may wifi na ba? Saka rin po.